Tita Lulu, bigyan po ninyo ako ng mga halimbawa ng mga tula. Nako, Yen. Maraming ore ng tula. Ano ba ang gusto mo? Ganoon po ba, tita? Akala ko basta tula iisang ore lang. May tulang pasalaysay, tulang lingko, tulang dula, tulang patalahalan at tulang patnigan. At sa ilalim ng bawat isa nito ay may ibang-ibang uri. Ano pa ang uri ng tulang pasalaysay? Ang uri ng tulang pasalaysay ay ipiko, awit at korido at balad. Epiko, madalas ko pong marinig iyon. Hindi po ba ang biag ni Lamang o ang buhay nila Lamang ang isang epiko? Go. Oo, tama ka. Ang biag ni Lamang ay isinulat ni Pedro Bucanig sa isang Ilocano. Isa pang halimbawa ng epiko ay ang Indara Patra at Sulaiman na isinulat ni Bartolome del Valle. Ang ipiko ay mahabang salaysay na patula. Maaari itong awitin o lapatan ng tunog. Awit eh, ang awit at korido po. Ang awit at korido naman ay gumagamit ng mga paksa tungkol sa pagkamaginoo at pagkipag sa palaran. Ang mga tauhan dito ay ang mga hari trina, prinsipe at prinsesa o dato at dayang. May alam ka bang halimbawa nito? Naku, tita. Wala pa akong naisip. mo magbasa ng madalas tungkol dito o lalong lumawak ang inyong kaalaman. Po, tita. Tandaan ko po iyan. Hihi. Magaling. Kung ganun, isang halimbawa ng awit ay ang Florante at Laura na isinulat ni Francisco Baltazar o higit na kilala bilang balagtas. Ito ay inihandog niya kay Celia na pinakamamahal niya sa buhay. Ang Florante at Laura ay tungkol sa wagas na pag-ibig ni Florante para kay Laura ang mahal niya. Pakinggan mo ang ilang talungtod ng tula niya. Ah, Laura, kot aking kailangan ngayon. Ang linap mo ay naunang araw. Ngayon, hinihingi ang inyong pagdamay. Ang abang sinta mo'y nasa kamatayan. At ngayon'y malaki na ang aking dalita. Ay di humahanap ng maraming luha. Sukat ang karapatak na, na, na makaapula. Kung sa may pagsintang puso mo'y magmula. Katawan ko'y ngayon'y sin yasatin ibig. Tingnan ang sukat kung di wagas ang kalis. Hugasan ang dugong nanalong sa gitgit sa kamay ko paat na talintig liig. Pagkaganda po ng pagbigkas ninyo, tita. Totoo yan, yun, yun Ang mga tula ay pinag-iisipan ng gusto bago isinulat. Kailangan pang bilangin ang mga pantig nito at gawing pagkakatugma ang mga salita upang mas magandang pakinggan. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga tulang liriko. Pakinggan mo. Pinpin -pin di sarapin di kutsilyo di almasin. How <laughs> how di karabaw babatutin. Sipit, nami na mimilipit gintot pilak na mumulaklak sa tabi ng dagat. Ha ah, pala iyon tita. Nagulat ka ba sa iyong natutuhan? Alam ko kapag napakinggan mo ay makilala mo kaagad ito. Pag-usapan na, na naman natin ang sunito. Ito ay isang ori ng tulang liriko. Makinig ka at tutulain ko ito. Sunito ng buhay. Sa balabag niyog aking namamalas ang palabang buwang lumantad sumilip sa abot tanaw koy sultan ng liwanag na napapaasam sa aking pagibig sa lunday ng puting kaibig, kaibigin itulak pati paningin koy naglalakbay langit Aling puso kayang ang di mangangarap kung ang kalikasan ay isang panaginip umig pa sa aking manlulumong diwa ang mga anino niring panimdim. Ang dalitang iwi na limot sa kusa, madaling araw na nang ako'y gumising. Pangarap, pangarap, pangaraping buhay. Kaambil, ligaya, katapat, libingan. Go. napakalalim naman po ng isi na ng sunitoong ang iyan. Ang sunitang iyan ay tungkol sa ating buhay. Minsan maganda ang nangyari sa buhay ng tao. Minsan naman ay hindi maganda at hindi natin gusto. Ano pa po ang ibang uri ng tulang liriko? Mayroong ilihiya, dalit, pastoral at uda. Ano po ang pagkakaiba ng mga ito? Ang ilihiya ay tungkol sa kamatayan o pagnangis habang ginugunita ang isang mahal na buhay na namatay na. Ang dalit naman ay nagsisimula bilang awit sa pagsamba ng mga anito. Ito ngayon ang awit tungkol sa relihiyon. Makinggan mo itong halimbawa ng dalit na bibigkasin ko. Ito ay isinulat ni Jose Corazon de Jesus. Ang tula ay nagpamamagitan ng dalit ng ng ang ulan. Ulan, hala, ulan. Punin mo ang bukid na ang hinihingi ang dalay, dalamoy tubig. Basain mo kaming darang sa init at iyong sabunan ang ayaw maglinis. Ulan, hala, ulan. Ibig kong makita, ngumiti sa iyo ang mga sampaga. Ang tuyo na panlay dilagin mo sana at nang ang bayan ko'y guminhawa, ginhawa. Ang Uda ay nagpapaalam ng asang panagoy, papuri o iba pang masamang ay masayang damdamin. So, paano ko po malalaman ang kaibahan nito sa tulang dula o pantanghalan? Go. Ang mga tulang dula ay itinanghal sa entablado. Kabilang nito ang komedya, melodrama, trahedya, Parsa at Sainite. Ang komedya ay dulang nagwawakas ng masaya. Ang pagtatalo ng mga tauhan ay nauuwi sa pagkasundo-sundo sa bandang huli. Tipo so, ba ang komedya ay may halong katatawanan? Oo, nakatutuwa kasi ang mga pangyayari sa komedya kaya't nasisiyahan ang mga manonood. So, sa pagkakaalam ko po ay kabaligtaran naman ang nangyayari kapag ang dula ay trahedya. Malungkot ang pagwawakas ng trahedya sapagkat ang tunggalian dito ay nauuwi sa pagkamatay o pagkatalo ng mga bida o pangunahing tauhan. So. E ano naman po iyong iba? So. Ang melodrama ay ginagamit sa mga musical na dula. Dito ay malungkot na simula ngunit nagiging masaya ang pagwawakas. Ang parsa ay magkakabit-kabit ng mga pangyayaring nakatatawa. Ang senante naman ay mga tulang tungko sa lugar o pag-uugali ng tao. napakarami po palang klase ng mga tula. Ano? Tama <coughs> ka. Nabanggit ko kanina ang mga tulang patnigan. Ang tatlong klase o ore ng tulang ito ay karagatan, duplo at balagtasan. Karagatan? Hindi po paan yung tubig iyon? Oo, subalit, karagatan din ang tawag sa isang larong hango sa alamat ng isang singsing -sing na inihulog ng isang prinsesa sa dagat dahil sa kagustuhan niyang magka isang dibdib ang mahirap na kasintahan. Ano po ba ang duplo? Ang duplo ay katulad din ng karagatan. Paligsahan ito ng husay sa pagbikas at pangangatwira ng patula. Ang balagtasan naman ang pumalit sa duplo. Ang pangalan nito ay kinukuha sa batikang manunulat na si Francesco Bal Balagtas -Baltazar. Ang Balagtas ay debating is isinatula ang taong namamagitan sa dalawang naglalaban ay tinatawag na Lakandiwa o Lakambini. Ang pagtatalo ay maaring seryoso at maaring ring may pasaring. Ang pagsa ay tungkol sa iba't ibang aspekto ng buhay sa Pilipinas. Meron akong iparinig sa iyo na modernong balagtasan. Ito ay halaw sa mga bagong bayani na isinulat ni Rafael E. Pulmano. Ipag, ipapabasa ko ito kina Verna at Patrick. Halik kayo rito, Patrick at Verna, at bigyang buhay ninyo itong balagtasang ito. Opo, data. Ikaw, yun yun. Ang magsisilbing lakambini. Sige po, tita. Sisimula natin ang balagtasan matapos ipakilala ang pagkakatunggaling si na Emma at Rafael na gagampanan ni Verna at Patrick. Isang tindig lang ang babasahin ninyo. Maliwanag ba? Opo, Opo tita! <laughs> Sige, simula na ninyo ang pagsa ng balagtasan ito at kung kaya ba o hindi kaya ng mga Pilipinong magkaisa. Yamang kapwa narito na ang makatang maglalaban. Simulan na agad natin itong ating balagdasan. Unang tindig ay si Emma. Siya'y ating palakpakan. Pag pumalakpak, saka natin paulanan ng masinggan. Mahigit na pitong libo ang isla ng ating bansa. Bawat bayan mo'y puntahan, iba-iba yaong wika. Iba-iba ang ugali, kanya-kanyang paniwala. Ngunit tayo isang lahi na nilikha ni Batala. Dahil isang lahi tayo, nakaokit sa isipan at puso ng Pilipino ang diwa ng makabayan. Kaya pang may inaapi, kung may dagat ipaglaban, handa tayong magkaisa kapit bisig damay-damay. Bakit tayong Pilipino taon-taoy nagdiriwang niyang isang ating tinatawag na araw ng kasarinlang? Ito kayang bansang natin ay malayang matut matuturan? Kung nooy di nagkaisa yaong ating kababayan, noong tayo'y magkaisang ang diktador mapatalsik, tayong mga Pilipino'y iginalang ng daigdig, ang itsa ay isang saksi na di tayo palulupig. Kapag tayo'y nagkakaisa ng damdamin, puso't isip, nagkakaisa tayo noon, kaya bakit hindi ngayon? Kaya nating magkaisa san man tayo naroroon. Kaya nating magkaisa sa mabuting nalalayon. Isang lahi, isang dugo, isang miti, isang nasyon. Ang makatang nagpaunay, maliwanag na nagsaysay. Aniya kaya nating Pinoy na magkaisa, magkatuwang ang kanyang katungali at di namang makikinggan, tingnan natin kung talaga ang tutok nga ay may laman. Kalaban ko'y parang palang sugarol na bitubito. Nakatikim lang manalo, umasa ng walang talo. Hindi kumot noong araw, nagbuklod ang Pilipino, lagi nangat kahit sa ay magkasangga na nga tayo. Huwag na tayong lumayo pa, Marami dyan na pamilya. Ama't ina, mga anak, may alitan tuwit-tuwina. Kung pamilya na kay liit, ay di nga magkaisa. Gaano pa tayong mga Pilipino sang katerba? Ang dakilang Panginooy, labing dalawa ang alagad. Isipin mo, labing dalawa. Ang isa pa ay naghudas. Kung siya nga ang nagkukunti, mag ay kahirap. Di lalo na tayong mga Pilipinong sangkatutak. Tita, hanggang dito lang po. Oo, masyado ng mahaba. Naintindihan ba ninyo ang ibig ipahiwatig ng balagtasan? Opo!